74. But I don't have music. Yeah, I miss all of you, mga lalangod. Ayan, Mikasha, Migalab, shout out. Oh my God, Mikasha, may sipon pa ako. Ayan. Ilang araw na akong, kanina pumunta ako sa'yo, wala ako sa mood. Wala ako sa mood kanina kasi yung aking boses iba, di ba? Aking sipon, oy. Salamat naman sa patam shared. Bini na. Ano bang password nitong, nakalimutan ko na pati yung password ng laptop eh. Oh my God. Ano pala, nakakalimot yung ano. Nakakalimot yung ano. Sipon, oy. Excuse me. Ayan. Excuse me, mga lalangs. Iba yung ating boses ngayon. Ayan, Ray BBM Aquino, mega love shout out. Ayan. Thank you for coming, BBM. Ayan, si BBM pala tiyo. Baba ko nga yung mic ko. Sobrang taas, ayan. Pasensya na mga lalabs yung aking boses ngayon. Pero tayong sipon dahil sa panahon ngayon. Sobrang lamig sa labas. Ayan, napakalamig. Bini nani. Ayan, oh my God. Muhammad Permen, mega love shout out. Ayan. Hello po, idol, pa shout out. Ayan. Ayan, Muhammad Permen Vlogs, mega love shout out, lalabs. Ayan. Long time, ngayon ka lang uli bumisita sa aking bahay. Ayan. Ayan, oh, ang ganda ni host, idol. Salamat naman dyan, uy. Ayan. Gusto na ng ayuda, uy. Ayan. Muhammad Permin. Iba yung boses ko. Ayan, mga lalabs. Thank you naman dyan. Kay Mikasha Kusin. Kay Muhammad Permin. Ayan. Kay Ray BBM Aquino. Ayan, pa-support naman ho sa baby channel pa lang. Ayan. Sige lalab, support natin yung baby channel mo. Yung tali ko parang maglalaba. Ayan. Malamig dito sa amin, host. Ang lamig din dito lalabs. Di ba nasa Saudi ka? Ayan. Malamig din ang UAE. Nasa 14 degree. Nasa 14 degree mga lalabs. Kaya pag pupunta kayo sa labas, oh my God, it's too cold. Maybe your Pokemon will shake. Ayan, palagi sa loob ng kumot. Ayan. Inom tayo ng green tea para matanggal yung aking sipon. Grabe tong sipon na to, eh. So, gusto kong humatching, hindi ako maka-atching. Papaluha. Ayan, pin natin si sino ba to, baby house? Si BBM Aquino. Ayan, pin muna natin. Maghintay tayo ng mga papasok. Medyo maaga ko ngayon mga lalams kasi yung aking out. Salamat naman at naawa sila sa akin. Pinauwi ako ng maaga. Ayan, inom tayo ng green tea. Ayan mga lalams, let's drink. Sarap.
Ayan, Ray BBM. Balablab naman yung si Ray BBM. Ayan, maya Ray, hintayin natin dumamay yung tao lalabs. Diyan ka lang sa taas. Ikaw umalis dyan. Salamat, Ma'am Host. Ayan, huwag mo na akong imam-mam, uy. Ayan, Zafar is hot. Mega love shout out, lalabs. Ayan, Zafar, thank you for coming again, Zafar. How are you? Ayan. Now, Zafar, I have sipon, hero sipon, runny nose. Because of the weather na, I think this Pakistan is too cold also. You are from Pakistan, right? Let's drink green tea. Mikasha. Nandyan ka pa, Mikasha? Nakikinig pa ata si Mikasha. Rinig sumabay. Oh, thank you so much. Ayan mga lalab, pasensya na kayo at may si host, si Pon. Ayan, Eli Rian, mega love shout out. Hello host, ayan. Jacketan natin yan. Ayan, may jacket ka na. Ayan, party music. I had to subscribe, thank you so much. Ayan. Ayan, may mga jacket na po kayo dyan. Thank you so much. Ayan. Tamsak dan ho. Salamat sa patamsak. Kasi na kayo mga lalans, meron tayong something. Alam niya may sipon. Iinom ako ng green tea para matanggal. Tamsak dan host, ayan, salamat sa patamsak naman, ayan, wait lang, may kunin lang ako saglit. Ayan, thank you so much. Why sub on the mood, guwapa? Ayan. Party music. Jackie, ayan. Ayan, para mag-sub kayo. Ayan, ibababa ko yung... Ayan, si Bicula ng Uragon, yung bagong pasok dyan. Ayan, magbakas kayo dyan mga lalams. Mabalikan ko kayo. Ayan, si Bicula ng Uragon. Yung aking second account. Inom tayo ng green tea mga lalams. Grabe ang yes, ayan sana all, ayan. Ayan sana all. Padikit naman at suklian ko kayo agad from Ellery and Vlogs. Inom lang ako saglit ng ayan, party music. Ang sarap ng green tea, oy. Grabe kasi ang weather, oy, napakalamig. Ayan, 6 million in the house. May love shout out, 6 million. Ayan. Ayan, padikit naman yung nakapin mga lalabs. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. Ayan, thank you so much. Dikit
Dan dikit sa'yo, Idol Muhammad. Ayan. From Ray BBM. Ayan, Muhammad. Bismillah. Ayan, Elerian Vlog. Dan pasukli na lang po from Muhammad Permin. Ayan. Ang lakas ng boses ng katabing bahay. Oy. Ayan, Muhammad, bahay mo. Ayan, Muhammad. Pwede mo rin siya, Elerian Vlogs, i-click yung pangalan ni Muhammad. Lalabas dyan yung go to channel. Kung wala siyang kung hindi niya binaba yung kanyang link, click mo lang yung niya, pangalan. Alam ko main channel naman niya yan. Click mo lang, ayan, lalabas yung go to channel, Elerian Vlogs. Click mo yung pangalan ni Muhammad Permin, ayan. Go to channel, ayun, dadalhin kanya sa kanyang bahay. Tingnan natin yung buhay ni Ray BBM, ayan. 336. Mikasha, nandyan ka pa, Mikasha. Kaya natin si Mikasha, umalis na. Muhammad, bahay mo, ayan. Bahay mo daw, Muhammad. Muhammad Lalams, bahay mo daw. Ay, naka-charge pala, oy. Ayan, Muhammad, dan sukli sa'yo, thank you from Elerian Vlogs. Ayan. Ayan, Muhammad, pasuklian na lang si Eri. Ayan. Many Day 1. Sino ba si Many Day? Thank you so much dyan. Si Many Day 1. Many Day, mag-love shout out. Many Day, ayan. Many Day, Many Day. Ayan, jakitan natin si Many Day. Many Day, Many Day. Many Day, musta na, ayan. Okay lang po, sino ba to? Si Many Day, ayan, musta na daw, ayan. Okay lang po, ayan. Musta na, okay lang po si host, ayan. Si Akrima Lalabs pala to, ayan. Akrima 36 vlog. Ang dami namang alagad ni Akrima, ayan. Ayan, Akrima Lalabs, may love shout out sa'yo, ayan. Elerian Vlogs, ayan. Ayan, party music. Di Jackie Dan to you, my friend, from Muhammad Permin. Ayan. Akrima Lalams, kumusta ka na dyan? Oh, dikit sa'yo ang 10 banana ko. Ayan, salamat naman dyan, Lalams. Medyo may sipon tayo. Iba yung boses ko. Iinom ako ng green tea. Nilagyan ko ng honey, ayan. Inom lang saglit, mga Lalabs. Ayan, si Ray BBM nakapin. Okay lang po, ayan. Ayan, Ray BBM. Puntahan ko ngayong bahay niya, mga Lalas, baby pa. Nandyan ka pa ba, Ray BBM? Ako hindi na nawala ang ubo. Kasi ito, Lalas? Dahil sa panahon, di ba, wag ka talagang magpapaswab test. Wag ka magpaswab test, oy. Ayan, salamat, Eli, naunahan na kita from Muhammad Permin. Ayan. Dito ako na monitor ko. Ayan. Ayan, puntahan kita, Ray BBM. Oh, may ano pa. Ingay ng sounds. Nakamonitor lang siya, mga Lalans. Ayan.
Thank you, Muhammad. Ayan, from Elirian. Mga lalabs yung mga bagong pasok dyan para kayo masuklian ko. Ayan, yung si Bicula ng Uragon. Ako yan mga lalabs. Magdikit ay magbakas kayo. Ayan. Para masuklian ko kayo. Ayan, punta ko sa bahay ni Ray BBM. Kagabi hindi ako nag-LS kasi grabe yung sipon ko, hindi ako makahinga. Dito lang ako. Excuse me. Ayan. Dito lang ako gilid Miss Bulong ha. Prepare lang going to work. Ayan. Si Mikasha Cuisine po papuntang work. Gilang Mikasha, salamat naman sa iyong support dyan. Ito pala ako sa bahay ni Ray BBM. Ubusin ko lang yung aking guarantee. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. Why you're crying? Why you're crying, my boy? Sarap ng green tea mga lalabs. I love it. May ganun. Ayan, Ray BBM, meron agad ads, meron agad harang yung mo, video. Agad-agad. Shota mo. My little farm here in America. Ayan. Nasa Amerika ka ba, Ray BBM? My little farm, ayan. My little farm ka pala sa Amerika, ayan. Pwede ka magbakas balikan kita sa amin ko, salamat, ayan. Ray BBM dan daw, ayan. Ray BBM. Ayan, watching ako sa iyong bahay, Ray BBM. Pinapanood ko siya sa laptop, kaya hindi ko siya mapakita kasi ito sa harapan ko. Shh. Keep quiet, Maui. Keep quiet. Ayan, Ray BBM, nasa laptop, pinapanood ko. Oo, host dito ako sa Sacramento, California. Wow, mashallah. CA pala. Marami kang pananim. Wow, Ray BBM, ayan. Ayan, Ray BBM. Didikit sa'yo si Junaski. Balikan mo siya, lalabs. Minya yan ni Junaski. Ayan, tingnan mo Ray BBM, ayan. Dalawa yung pinapanood ko sa yung isang laptop ko, ayan, saka yung iPad. Ayan yung farm mo, ayan. Yung farm. Ilang minutes ba to? Ayan, 5 minutes lang pala to. I-times 2 ko para mabilis, ayan. Ayan, Sangkay James Vlog, mega love shout out. Hello host, ayan. Ayan, Sangkay Vlog, mega love shout out.
Party Music D. Jackie Ray, ayan. Tusok, salamat po sa patusok. Ayun, natanggal na yung charge. Ayan, pang ilan na ba tong dikit ko? Dalawa, si Jonas dumikit din sa'yo. Hindi, gusto kong umatching mga lalabs, hindi makalabas. Ano ba yan? Ang hirap naman, oy. Sa'yo. Ayan. Ay, natatanaw. Ayan, hi Ellie from Party Music D. Jackie. Ayan. Isa. Oh my God, hindi ko siya maayos. Yan, pinapanood ko pa yung ano mo. Ayan, Lloyd Josundan na. Salamat naman dyan. Muhammad Permin. Magbakas ka dyan, lalabs. Member ko yan, si Lloyd. Thank you so much, Muhammad Permin, lalabs. Ayan, sa iyong pagdikit kay Lloyd. Ayan, Ray BBM, dan sa'yo si Jonaski. Balikan mo na lang siya, lalab, ha? Ayan. Nakita mo may bakas siya. Ito si ayan, si Pawn Star. Ako yan, Ray BBM. Ayan, Ray BBM. Full watch ko na, lalabs, ha? Ayan. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Ano lang yung lalabs yung member ko? 4. Pasensya na kayo ay kumakahol si Os. Kumakahol talaga, uy. Ayan. Kumakahol si Os, mga lalabs. Ayan. Ayan, Sangkay James Vlog, dan pasukli na lang po, idol. Ayan, para Muhammad Permin. Ray BBM, pasukli na lang, salamat. From Ellie Rian Vlogs. Ayan. Tamsak support, lalabs. Ayan, supporter ni Barista. Ayan, salamat sa iyong support dyan, lalabs. Supporter ni Barista. Ayan, maraming salamat. DJ Boom Boom, ayan. 40, ayan. 40 na siya, 340 na siya. Tamsak support, lalang, salamat. Ayan. Gawin natin tong 345. May nalikit na ako sa yung isa, ayan. Pangalawa to, hindi na ako magbakas. Pero dumikit sa'yo si Ray BBM, si Jonaski, pabalikan na lang.
Ayan, buwat tarde. Mega love shoutout Arnaldo Pereira. Ayan. Mega love shoutout Arnaldo Pereira. Thank you for coming, lalams. Yung boses ko. Ayan, Elirian Vlogs, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, bakas lang guys, balikan ko kayo sa main ko at alagad ko. Ayan, from many day. Si ano yan, si Akrima. Muhammad Permin, nandyan ka pala, loves. Muhammad Permin. Oh my god. Ayan, Arnaldo, nagawa ng kanyang bahay. Arnaldo. Nagdidikit pa ako sa'yo, ano, Ray BBM. Gawin natin siyang 345 mga lalabs yung nakapin. Arnaldo, don't drop like that. Arnaldo, drop your link only one time. Salamat sa full support, host. Ayan, walang anuman, lalabs. Ay, ako sa inyo para akong ano eh, kumakahon. Ayan mga lalabs, ano na lang sa nakapin, dalawa na lang. Magpinat tayo na iba. Nandyan ka pa, Muhammad Permin? Muhammad Permin, nandyan ka pa ba? Wala na si Muhammad Permin ah. Pero nandyan si Eli. Dan lahat ng member mo, host. Ayan, sige. Ano, nagbakas ka ba doon? Para alam nila na galing ka sa akin. Babalikan ka niyan. Ayan, Mayday, dan na sa'yo from Elirian. Ayan. Akrima, dan na si Elirian sa'yo. Kabalikan na lang lalang. And maraming salamat sa dumikit sa aking member dyan. Ayan, 345 ka na ano? 345 ka na, Ray. Nandyan pa ba si ano? Tingnan ko kung nakadikit yung main ko sa'yo, Ray. Tingnan natin kung nakadikit yung aking main channel sa'yo. Sisya na kayo mga lalabs, ako'y sumisingot-singot. Sumisingot-singot si host. Ayan. Ayan. Excuse me. Ayan, Ray BBM. Sukli na ako sa'yo. Di pa pala ako nakadikit sa'yo sa main. Ayan na ha. Ayan. Ilan ang dikit ko sa'yo? 5, 6, 7. Ayan.
kasama si Jonaski. Si Jonaski, Ray BBM, balikan mo yung lalab ha. Ayan. Ayan, nasa ano yan, nasa night boat. Ayan, Ray, nasa bahay mo na ako. Ayan, may baka sa Kulalabs, Ray BBM. Ayan, dinikit ko na yung main channel ko sa'yo. Ayan, kalimbang na. Ayan, punta na tayo kay ano. Nandyan pa ba si Muhammad Permin? Muhammad Permin, nandyan ka pa ba? Muhammad Permin, ayan. Or Mikasha Kusin, wala na si Mikasha, naliligo. Muhammad Permi, nandyan ka pa, si Party Music. May sabon limon nga pa. Ayan. Ayan, si Ellie na lang. Wala na ata si Muhammad Permin. Umalis na. Punta tayo kay Ellie. Ayan, yung pangalawang pumasok kanina. Yan, Ray BBM. Baba na kita, lalaws. Punta tayo kay Ellie Rian. Nandyan ka pa, Ellie? Ayan, pin kita. Ayan mga lalas, palablab naman yung nakapin. MPN 1 tusok, mga love shout out. Ayan. MPN, ayan, tusok. Salamat sa patusok, lalas. Ayan, may jacket ka na MPM. Ay, buang mo, ilawat mo, ay, nalaglag. Ayan. Nalaglag. Walang yung mobile ko. Ayan. Arnaldo Dan from Many Day. Ayan. Arnaldo connect to Many Day. Ayan. She already done connected to you. Thank you, host Dan na Jonaski. Ayan. Thank you so much, Lalabs. Ray BBM. Ano yan, si Jonaski, main channel niya yan. Yung aking member na si Jonaski, ayan. Many Day R2, ayan. Thanks, host, from MPN1, ayan. Walang anuman, lalabs. Ayan, thank you so much. Thank you so much, mga lalabs, ayan. Ayan, 8 million in the house. Migala-migalab shout out. MPN na gumalang kanyang bahay. Ayan, palablab naman mga lalabs yung nakapin. Yan na ba yung bahay niya? Ayan, may premier pala to si Ellie. Ayan, tamsakan natin yung kanyang premier mga lalabs. Bakit di ka nagsabi kanina Ellie na may premier ka, lalabs? Ayan. Wow, I love it. Yeah, favorite ko to bulalo na may saging, ang sarap pala. Ayan. Favorite ko to, lalabs, yung bulalo mo. Ang sarap nito nga, lalo na ngayong malamig yung panahon. Higup-higup ng sabaw. Ayan, MP1, nagba ng kanyang bahay. Dan sa premier mo, Ellie Rain. Ayan, Gordon, miglab shout out. Ayan, dan madam, miglab shout sa lahat. Yahoo, ayan. Ayan, Gordon, meron ka na pong jacket. Salamat naman dyan, Gordon. Ayan, dinikit ko rin si Bicola ng Oragon sa'yo, Ellie Rain. Okay, ayan. Second account ko yan, lalam. Si Bicola ng Oragon. Pero yung pinakamin ko talaga si Islandski. Ayan. Tamsakan natin yung nakapin mga lalam sa kanyang sa premiere. Ayan. Ang kanyang bulalo.
Ayan, Ellie Rain, dikit ko na to sa'yo lalaba. Ayan. Yung main ko, ayan, balikan na kita, Ellie Rain. Ayan, nasa bahay mo na ako. Ayan. May bakas ako lalabs. Dinikit ko na yung aking main channel sa'yo. Thank you so much. Ayan, MPN 1 dan 2. Thank you from Ellie Rain Vlogs. Ayan, Ellie. Dinikit ko na yung main ko lalabs, ha. Ayan. Dalawa na yung nadikit ko yung isang second account ko, si Bicola ng Oragon. Ayan, dinikit ko rin sa'yo. Ayan din yung aking main channel. Ayan, dinikit ko na rin. Suklan na kita lalabs. Ayan, yung pangalawa, bigyan pa kita ng 3 lalabs para 5. Ayan, Ellie Rain. Balikan mo rin si Jonaski. Ayan. Didikit sa'yo si Jonaski, Ellie Rain. Magbabaka siya. Pangatlo to, si Jonaski pangatlo. DJ Dance Remix. Ayan, Ellie Rain. Balikan mo si Jonaski lalaba. Excuse me, ayan. Pangatlo na yun, ayan. Salamat host, walang anuman po. Ayan, Ray baba lang, ayan. Bram MPN 1. Pangapat to lalab na dikit, Ellie Rain. Corona babay na, but Corona is still not go. Corona babay na, oy. Ayan, sinigang na bangus, Migalab shout out. Harang, salamat sa paharang dyan, sinigang na bangus. Grabe naman yung pangalan, oy. Dikit na rin sa binabamong bahay, Night Boot host. Ayan, salamat lalabs. Ayan, Healer 77 Mix TV, Migalab shout out host. Ayan, Migalab shout out Healer 777 Mix TV. Ayan, Migalab shout out sa'yo sir. Ayan, sinigang na bangus, Migalab shout out host. May jacket ka na sinigang na bangus. Sarap naman ng sinigang na bangus, lalo ng malamig. Ayan, thank you so much. Meron ka ng jacket sinigang na bangus. Ayan, thank you so much naman dyan. Ayan, patamsa ka naman po yung nakapin mga lalam sa kanyang premiere. Ayan, dikitan nyo yan si Healer. Ayan, maraming tao dyan sa kanyang LS. Pag pumunta ka dyan, maraming tao. Ayan, sino may 10-15 dyan from sinigang na bangus? Ayan, sinigang na bangus. Isa na lang Ellie yan para makapagpinat tayo ng iba. Ayan, sinigang na bangus nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Ray, 4 dinikit ko sa'yo dan from MPN 1. Kailan ako sa'yo 6 Ellie Rain. 6 na nga pala yung nadikit ko sa'yo.
Ayan, Healer, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Pangit ng boses ko. Sinisipon kasi ako. Ayan, Davengers TV Vlog, Tamsak Host, good evening. Ayan. Excuse me, ayan. Salamat Ma'am Nel Navarro from Ray BBM Aquino, ayan. Dan sa nakapin from Sinigang na Bangus, ayan. Ellie Rain, pabalikan na lang yung mga dumikit sa'yo lalabs, ayan. Healer77 dan tamsak sa'yo from Elrian Vlogs, ayan. Thank you so much. Yan, dikitan mo yun lalabs si Healer, maraming tao dyan, daming ayuda. Siksikan ng tao dyan, pag pinuntahan mo siksikan. Siksikan sila. Dan na ako sa'yo, Ellerin. Ayan, magpinat tayo ng iba. Akrima, dyan ka lang. Ikaw susunod ko, Akrima. Pagkatapos ka, ipin mo natin si Healer. Ayan. Ikaw susunod, Akrima. Sinigang na Bangus dan hahaha from MPN1. Ayan. Grabe tawa na MPN1. Ano kayang meron si Sinigang na Bangus? Si Nel Navarro pala to, ang laki ng bahay. Sana all. Sana all. Ayan. Sana all. Ayan, Ellie, thanks po from Heller. Ayan, Heller. 77 Mix TV. Magbakas lang para pumabalikan from Davengers TV Vlog. Ice Mix Vlog, mega love shout out. Tamsak ho, salamat po sa patamsak dyan. Ice Mix Vlog. Nung pumunta ako sa LS mo, nasa ano pa ako nun lalabs, nasa duty. Kaya bigla akong nawawala minsan kasi patago-tago lang at bawal ang mobile. Ayan, Bicolanang Oragon nagbaba ng kanyang bahay. Sinigang na Bangus dan na sayo from Elrian Vlogs. Healer OTW from Dabin George TV Vlog. Ayan, Hilig 7 dan sayo Sinigang na Bangus. Pabalikan na lang po. Party Music di Jackie nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Sinigang na Bangus. Nagbaba ng bahay itong Sinigang na Bangus. Sinigang na Bangus. Ayan, sino meron dyan 10-15? Ayan, baka Healer, meron ka po dyan 10-15. Magipagpalitan ka na po kay Sinigang na Bangus. Ayan. Salamat sa pagpunta, host from Ice Mix Vlogs. Ayan, thank you so much po. Ayan, maraming salamat din po sa pagpunta. Minsan alam yung mga lalabs, yung ibang nagpupunta sa LS ko, hindi ko sila napupuntahan kasi alam mo yung visit tayo sa work, bawal yung mobile. Nakikita ko silang naka-LS pero hindi ko magawang puntahan kasi bawal kasi ang mobile. Pag nahuling sa camera, oy, patay na, deduction. Ang hirap. Ayan, Sinigang Bangus OTW from Heller 77 Mix TV. Ice Mix, ayan, magkakilala kayo ni Party Music. Ice Mix Vlog, mega love shout out bro from Heller. Hahaha, ayan, natawa tuloy si Ice Mix. Party Music din from Sinigang na Bangus. Ang pangit ng busis ko mga lalas, para kong ngugo. Sipon kasi dahil sa panahon, para kung ngugo, ang pangit ang boses ko. Dan to Sinigang na Bangus from Ray BBM Aquino. Anong panty? Ayan, panty. Party Music di Jackie, panty. Hello, dan all, pabalik na lang from Davengers TV. Ayan. Mega love shout out bro Heller. Ayan, from Ice Mix Vlog. Maraming tao dyan kay Ice Mix Vlog mga lalabs. Nag-LS din yan. Balik ay dikitan nyo. Si Heller, ayan yung nakapin. Yung mga maliliit na bahay dyan mga lalabs, ayan, dikitan nyo si Ice Mix Vlog.
Pag pumunta kayo dyan mga lalabs, may mga ayuda. Daming George TV dan from Sinigang na Bangus. Sinigang OTW, ayan. Sorry mga lalabs, nakakaya kumakahol-kahol ako. May aso sa harapan yung mga lalabs, may aso. May aso. May asong kumakahol. MP1, ayan, nagawa ng kanyang bahay, Sinigang na Bangus. Ayan mga lalas, dan na ba kayo kay Healer? Dan na kayo mga lalas. Ano pala niya to? Premiere, tamsakan natin yan, ayan. Tamsak dan kay Healer. Ayan, tamsak na Healing Mix TV. Ang laki na pala ng bahay niya. Hirapan. Ayan. Tamsak na sa'yo, Healing. Ayan, 2 tamsak. Guys, palitan banana. Ang pangit ang boses ko Ayan, palitan banana 10-15 Ice Mix Vlogs. Baka may 10-15 ka dyan. Ayan, si Sinigang. Gusto kong uminom ng mainit na tubig. Wait lang mga lalabs, mag-init akong tubig. Lamig kasi. Ang pangit ang boses ko. Nakakaya, Ayan. Ayan mga lalabs. Matamsak yung nakapin. Lagyan mo luya, host. Ininom ko nga lang green tea, tas nalagyan ko ng honey. Mamaya siguro, lagyan ko ng luya. Para tuloy akong mungo. Ayan. Ray Baby, thank you from Healer. Wait lang mga lalabs, 3 minutes lang lang ako, magpakulo lang ako ng tubig. Parang gusto kong uminom ng mainit para mainitan yung aking kaloob-looban. Wait lang. Ito lang naman sa baba. Wait lang. DJ PJ. Tingnan mo yung mukha.
Okay, I'm back. Ayan mga lalams, nag-liit lang ako ng tubig, nilagyan ko uli ng green tea. Di ba yung green tea, okay lang naman yun. Nakakatamad pa kasi magbalat ng luya. Nilagyan lang ako ng tubig, nilagyan ko uli ng green tea. Ayan mga lalams, may lipstick pa. Ito yung lipstick ko. Ayan, Ice Mix Vlogs. Nandyan ka pa po ba? Ice Mix Vlog. Diet Seals Green Tea. Hindi ako diet. Ano lang yan, di ba okay lang naman yun, yung green tea. Nakakaano rin siya ng ng sipon. Kasi mainit. Ayan, Ray Baby OTW from Dabing Doors. Ayan, tamsak dan, mega love shoutout, Aling Silay. Salamat po sa patamsak naman, Aling Silay. Ayan, pampakinis daw balat. Pampakinis ba ng balat? Sinigang na bangus yan. Makakinis ba yan ng balat? Ayan, Aling Silay, ano raw siya? Marami siyang benefits mga lalabs. Yung green tea, kung ano ka, nakakatuno din siya ng taba. Gusto ko yung pa mainit pa para mapaso yung ko yung dibdib ba? Hindi yung dibdib yung dibdib doon sa loob. Ayan, not so serious dan. Ayan, not so serious dan. From MPN. Ice Mix, nandyan ka pa po ba, Ice Mix? Wala na raw siya ata, malis na ata. Si Party, nandyan pa ba? Si Party. Sinigang na bangus. Nandyan pa ba si Party? Pero ba yun si Party? Si Akrima nandyan? Akrima. Ayan si Akrima. Punta na tayo kay Akrima. Mini Day. Ayan, palablab naman si Akrima. Many Day, another banana from Sinigang na Bangus. Ayan. Many Day. Letra, ayan. Huh? What? Huh? Bakit? Tulog ka na? Sing pa yan, oy. Yan, 10 million in the house. Mega love shout out. MP1 nagbaba ng kanyang bahay. MPN1. Ayan, Ray BBM dan all TY from Dabing Doors TV Vlog. Hiller Mix TV nagbaba ng kanyang bahay. Salamat sa mga nagsusukli from Sinigang na Bangus. Ayan, thank you so much sa mga nagsusukli dyan mga lalabs. Magsuklian dyan, maglablaban, huwag tayong magbudulan. Dan to Many Day from Ray BBM. Ayan, Many Day OTW from Dabing Doors. Puntan ko nga to si Akrima to eh. Si Akrima yan mga lalabs. Si Many Day. Ayan, 600, ano na pala si Akrima? 620. Tingin ko nga kung ano.
Kadikit po suklian ko kayo agad from Ellie Rain. Ayan, Ellie Rain vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Dan to you, Ellie Rain from Ray BBM Aquino. Ayan, thumbs up support from supervisor ni Barista. Ayan, thank you so much naman Lalab sa iyong support dyan. Salamat sa patamsak. Hello po, my new videos from Ron Vlog. Ayan, mag-love shoutout Ron Vlog. May yung videos masipag to si Ron Vlog mag-upload ng videos. Ayan, palablab si Ron Vlog mga lalabs. Tamsak dances from Mary Rose Nation, mag-love shoutout. Ayan, ay BBM kanina pag kita nasuklian from Ellie Rain Vlogs. Ayan, Akrima, may dikit ko sa iyo yung dalawa, bagong gawa ko to lalabs. Ayan, nasa bahay mo ako. Henry, tamsak dances from Mary Rose. Ray BB kanina pa kita nasuklian. Eli OTW from Ron Vlog. Ayan, Ned's Life TV, migalab shout out. Good morning host. Good morning lalabs. Ayan, Ned's Life TV, nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalabs, palablab naman yung aking member na si Bloody Coder. Ayan, binababa ni Nightbot. Yan, many day. Dikit ko sa'yo yung dalawa. Yung kasi nakadikit naman yung ibang alagad ko sa'yo. Donna Di Castro, may galab shout out. Harang. Excuse me, ayan. Ayan, Donna Di Castro, meron ka na pong jacket. May jacket ka na po, Donna Di Castro. Ayan, Nel Navarro official dan from many day. Ayan, good morning po. Ayan, good morning lalabs. Donna Di Castro. Ayan, Warcos Vlog dan thanks from MPN1. Sinigang na bangus, nagbaba ng kanyang bahay. Sinigang na bangus. Many day Akrima dan all, pabalik sa main mo. From Davengers TV Vlog. Huwag kalimutang tamsakan si host mga lalaw. Salamat host. Ayan, thank you so much. Salamat din sa'yo lalabs. Ron Vlog dan. Sukli sa'yo from Ellie Rain Vlogs. Ayan, Akrima, dinikit ko sa'yo yung bago kong gawa lalabs. Hindi ko na magbakas yung pangalawa. Yung una lang binakas ko sa'yo. Pinanood ko muna para dikit. Ayan, mini day dan sa'yo from Ned's Life TV. Ayan, Ned's Life TV, nagawa ng kanyang bahay. Brother, Ron Vlog, dan dikit na tayo bro. From Ray BBM Aquino.
Ayan, salamat guys. Sure, babalikan ko kayo sa main ko from many day. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out, 7 million. Ayan, palablab yun nakapin mga lalabs. Inom lang tayo ng green tea. Ayan, mainit pa, ang sarap sa lalamunan. Parang napapasok. Mainit pa siya. Ay, sarap. Ayan, Ebi Mamalinta Vlogs, Mega love shoutout po. Ayan, tamsakdan na po ako sa'yo ngayon, host. Ayan, salamat naman dyan, Ebs Mamalinta. Mega love shoutout sa'yo, lalabs. Kumusta ka na? Ayan, Ned's Life TV dan dikit sa'yo from Ray BBM Aquino. Ang sarap ng green tea, mainit pa. Nakakatanggal ng lamig. Ayan, mga nalagdan na ba kayo sa nakapin? May akrima. Ayan, meron ka bang Premier Ebs Mamalinta? Bakas lang guys, balikan ko kayo sa main ko at alagad. Ayan, from many day. I know ever since you are not see like this kind of cooking. Ayan. Luto to ng ng Pakistani ba to? Ops. Ayun mga lalabs, dala na ba kayo sa nakapin? Para makapagpin na tayo ng iba. Ayan, Ebs OTW sa'yo from Dabing George TV Vlog. Ang laki na pala ng bahay ni Ebs Mamalinta. Ayan, 2.6 million. Sana all. Ayan, thank you so much. Ayan host, dating dikit ako sa nakapin. From Ebs Mamalinta Vlogs. Dabing George TV Vlog dan sa'yo from Ned's Life TV. Ron Vlog dan from MP1. Ayan, MP1 ang gawa ng kanyang bahay. MP1. Ayan, dan na ba kayo sa nakapin mga lalabs? Punta na tayo kay MP1. Alala. Dan naman kayo sa nakapin, Ken Lady Sardan from many day. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out, 10 million.
Yan, palamlam naman yung aking member mga lalabs na si Bia, binababa ni Nightboot. Bia Pick and Mix Vlog, yung aking member. Ayan, Needs Life done from MP1. MP1 ang baba ng kanyang bahay mga lalabs. Punta tayo kay MP1 mga lalabs. Ayan, dan na ba kayo sa nakapin? Kay Akrima. Ayan, nanata kayo sa nakapin. Punta tayo muna kay ano? MP1. Ayan, Bia Pick done from MP1. Ayan, palamlam yung nakapin mga lalabs. Gusto kong watching, hindi ako maka-atching. Ayan, Ebs dating dikit from many day. Ayan, wow. Nel Navarro official. Daming snow. Junaski dan, ayan. Yung MP1, babalikan kanya ni Junaski. Yung ating music ay natapatapos na. MP1, ayan. Babalikan ka agad-agad ni Junaski. Oops, ano ba yun? Dalangin ko. Ayan, my love, mega love shout out. My love TV thumbs up po. Ayan, mega love shout out sa lahat from my love. Excuse ko mga kahonsiyos. Tamsak sa'yo host from Ned's Life TV. Ayan, salamat lalab Ned's Life. Dan harang host. Ayan, si Bial mega love shout out. Si Bial channel. Nasa Toronto pala to si Nel Navarro. Sana all. Ang kapal ng ano ng snow. Dan harang ho. Salamat po sa paharang. CBL channel. May love TV OTW from CBL channel. Ayan. Huwag kalimutang tamsakan si Hus mga lalams. Excuse me, ayan. MP1, ayan, hello CC host, mega love shout out from Mans Kare Kare. Mans Kare Kare, kumusta ka na lalams?
MP1 po, pasukli na lang dan sa'yo. Ayan, from My Love TV, MP1. Si MP1 nakapin, malaki na yung kanyang bahay. Mega love shout out sa lahat from Mans Kare-Kare. Mans Kare-Kare, ayan, mega love shout out po sa lahat. Kay BBM, ayan, ang baba ng kanyang bahay. Ayan, kumusta kayo? Ngayon lang ulit nakadalo dahil ngayon lang nakakuryente galing sa bagyong Odette. Oh, yun lang. Ayan mga lalams. Tapos na ba kayo sa nakapin? Punta tayo kay ano? Kay Eds. Bini, ayan, ayan, ayan. Ayan, palablab yung nakapin mga lalams, palablab. Ayan, My Love TV dan, thanks from MP1. CBL channel dan po pasukli from My Love TV. Idol My Love TV, mega love shout out po from Mans Kare-Kare. Ayan. Hindi ko na ng orago ng baba ng kanyang bahay. Inom lang ako ng mga lalabs, alam ba yung mga bumababa ng ganyan na naka-green? I-delete nyo po mga ganito mga lalabs kasi ano to, budol ito. I-delete ko siya mga lalabs. Nakikita nyo yan, yung green na yan. Boom, that red. Ayan. Remove. Yan mga ganyan mga lalabas, huwag nyo talagang jajakitan yan kasi budol yan. Yan makakasira ng channel nyo. Kasi minsan may mga ano yan eh, mga bold yung mga video nya. Yung may ganyan, dot B, may mga dot. Lagi may pumapasok na ganyan. Ano yan, budol. Mga ano yan, scammer. Yan, inom ko ng green tea. Yan, Dubbing Yours TV, nagbaba ng kanyang bahay. Ay, hindi mali pala yung basa ko. Naduduling na naman si Yos. Oy, Dubbing Yours TV, pasukli na lang si Many Day dan sa'yo. Ayan, My Love TV, dating dikit from CBL channel, nagtamsak lang ako. Ayan, punta kayo dyan kay My Love TV. Nagpapaangat siya mga lalab, sobrang daming tao dyan. Seksikan kay My Love TV. Ayan, Mans Kare-Kare, mega love shoutout, tamsak dan sa'yo from My Love TV. Tama po si host from Mans Kare-Kare, ayan. Kasi yung dinelete ko na yun mga lalabs, lagi madami mga ganyan pumapasok sa LS. Huwag nyo talagang lalagyan ng jacket yan. Kasi sisirain niya yung channel nyo. Tapos ano pa nilo na mapalo. Ayan, si Bial OTW from Dubbing Yours TV Vlog. Ayan. Many Day Dan from MP1. OTW sa nakapin from CBL channel. Ayan, MP1 nagbaba ng kanyang bahay. Red BBM Aquino dan, pasukli na lang from Dance Life. Ikasunod ko Dance Life ha, kay Ebs Mamalinta. Iba yung voice ko mga lalaba kasi meron akong sipon para akong ngungo. Ayan, pasensya nyo na baka masingot nyo kayo dyan. Ayan, Many Day, kanina pa ako dan sa main mo from Dubbing Yours. Hi po ma'am. At MPN 1 dan na po ako sa'yo from Ebs Mamalinta Vlogs. Ayan. My Love TV dating dikit, host from Many Day. Idol My Love TV dan damsak na din, thank you from Mans Kare-Kare.
Yung ano pala. Yan, damdamsak sa nakapin from Ned's Life TV. Ayan, Ebs Mamalindadan Pulpak from CBL Channel. English lang ho, sabi ni Akrima sa video ko. Yan mga loves, dan naman kayo sa nakapin ay Ebs Mamalinda. Si Miel dan Ol pabalik na lang from Dubbing Yours TV Vlog. Hi po si Miel Channel, dan na po ako sa iyo from Ebs Mamalinda Vlog. Ayan, Ebs Mamalinda, binibutan ng dalawa. Yan, Ebs Mamalinda, unang dikit ko. Dikit naman ako sa main. Sandal nga ako. Peoples, thank you so much for your support. Yan, Ned's Life TV dan Pulpak from CBL Channel. Ayan, Ned. CBL nagawa ng kanyang bahay, Mans Kare-Kare, ayan. Ned's Life TV dan na po sa'yo from Mans Kare-Kare, ayan. Salamat, Ebs. From CBL Channel.
Ayan, Daiben, OTW from CBL Channel. Ayan, MP1, nagbaba ng kanyang bahay, MP1. DJ RT Remix. Ayan, Ems, mamalinta, lumikit sa'yo si Jonaski. Ayan, pabalikan na lang siya, lalabs. Ayan, MPN1, nagbaba ng kanyang bahay. Mikasha on the way na sa work. Mag-iingat ka, Mikasha, sa iyong biyahe. Naka-red car ka na naman. Ayan, Ems, mamalinta, pabalikan na lang po si Jonaski. Dumikit sa'yo, lalabs. Ayan, Dabin George Dan Pulpak from CBL Channel. Ayan, Mans Kari-Kari OTW from CBL Channel. Ayan, Macdolph Gore, mega love shout out. Tamsak Dan host, salamat sa patamsak, lalabs. Nel, nasaan ka na ba, si Ned's Life? Ned's Life, nasa na yung bahay mo, Ned's Life? Ned's Life, baba ng bahay. Ebis mo malintak. Inalimbang na kita, lalaba. Excuse me. Kumakahol ako sa harapan yung mga lalas. Inuubuhan ko kayo dyan. Si Mikasha, inuubuhan ko habang nasa biyahe. Mikasha, naririnig mo ba ako? Ayan, nandyan ka pa ba, Ned's Life, nandyan ka pa, Ned's Life. Ned's Life, malis na ata si Ned's Life, ha. Ned's Life, nandyan ka pa, Ned's Life. Si Ayan, Lily Tamsak, ma'am. May galang shout out, Lily. Yan po, meron ka na pong jacket, Lily. Ayan, Lady Coach, may galang shout out. Lady Coach Explorer, ayan. Like, salamat po sa palike. Tapos di ko po makita ang bahay ni Jonaski. Bakit? Nag-ano siya, lalab? Nagbakas. Nagbakas siya sa'yo, lalab, si Jonaski.
Ebs Mamalinta. Nagbaka siya doon sa naglulutong parang Pakistan ba yun? Power Beats Club. Sa'yo. Ayan, nandun si Jonaski. Meron siyang comment. Doon sa naglulutong biryani ba yun? Ano? Ebs Mamalinta. So yummy guys. Ano ba yun? Yung may biryani ba to? Ayan. Ayan, Ned's Life. Nakapin ka na lalaws. Mans kari-kari dan sa'yo from Ned's Life. Ayan, si Bial hello from Lady Coach. Sinulog yan. Nagbaba ng kanyang bahay si Lady Coach. Sinulog. Ayan, Ned's Life, pabalikan na lang si Ebs Mamalinta dan na sa'yo lalaws. Main channel niya yan. Ayan, Ned's Life, thank you host. Walang anuman lalaws. Ayan, MP1 dan from Lily. MP1, pabalikan na lang si Lily dan na po sa'yo. Lucky me. Bigalam shout out. Tamsak host. Ayan. Salamat po sa patamsak, Lucky me. Excuse me. Ayan, Ebs Mamalinta vlog. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Ned's Life. Bigyan kita ng dalawa. Ned's Life. Nasa bahay mo ako, Ned's Life. Ano to? Yung nasa ano ka? Ano ba to? Ano ba to? Going to Sweet Gum Watch Shatin. Powered by DJ Bobo Exclusive. Ayan, Ebs Mamalinta vlog dan from Lily. Ayan, Ned's Life. Ilang 2 minutes lang pala to. Tapusin ko to, Ned's Life. Ned's Life. Yan, Ned's Life. Exclusive.
Ayan, Lily. Ebs Mamalinta vlog dan from Lily. Ayan, Ebs Mamalinta, pabalikan na lang po si Lily dan na po sa'yo. Ayan, huwag kalimutang tamsakan si host mga lalams. Lucky may nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Lady Coach Dan Pulpak from CBL Channel. Ned's Life. Ayan din si live dumigit sa'yo si Jonaski, pabalikan na rin lang lalans. May bakas siya. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share Ay, ito naku. man. Sino kayo mga lalabs siya kasi may sipon ako. Ayan, thank you host from Ned's Life TV. Walang ano man lalabs. Hostdan na po ako kay Lily. Ayan. Yan, Lily, pabalikan na lang si Ims Mamalinta vlog. Ayan, Ems Mamalinta nagawa ng kanyang bahay. Tesco Mobile. DJ Rodski, the best. Ayan, Davengers TV vlog. Ayan, Lily not so serious dan all, pabalik po from Davengers. Sandal lang ako eh. Search di, ay sabi niya, host, di po searchable ang account ni Jonaski. Ayan. Marami kasing katulad ng pangalan yan, Ebs. Hayaan mo na. Pero may ano siya dun sa'yo, lalas, may bakas. Doon sa video mo, Ebs. Doon sa ano yung excuse me, ayan. Nagsisigaw na naman yung kapitbahay. Ayan, binababay siya ni Lightboot. Tesco Mobile.
Pinababayan ni Nightbot, ano, Ebs? Abangan mo lang ibababayan ni Nightbot. DJ Ludsky, the best. Baldado, the snowmobile. Ayan, o Sir DFTV, may galang shout out. Tamsakdan, may galang shout out, beautiful host. Ayan. Pasensya nyo na yung boses ko, mga lalals. Sipon kasi ako. Ayan, binaba ni Nightbot, Ebs. Ayan si Junaski. Nanaginip na naman siguro yung kapitbahay nagsisigaw. Ayan, party music di Jackie. Ayan, hello. Tapos na ba kayo sa nakapin, mga lalaws? Dalawa na lang sa nakapin, dalawa. Can you promote me, baby? Ayan, si Bial Channel. DJ Arcade Remix. Titingin ko yung bahay mo, party. You have a big mansion. Party. Yun nga eh, ayan. Okay lang, pareho tayo. Uso ngayon, ubo. Ayan, thank you so much. Thank you so much. Okay, drop your link. Thank you so much sa paano dyan ni Party Music. Inshallah tomorrow, okay. Dikitan host, you come here. Ayan. Thank you. Ang sabi niya. Dikitan host, you come here. Ayan, drop your link, Party Music. Dan na po kay Junaski, ayan. Okay. Ayan, punta tayo kay sa aking super chatter. Be my friend host, I like you. Ayan, thank you so much. Party Music. Husdan na po kay Junaski. Ayan, thank you so much. Ibs Mamalinta. Ayan, palablab naman sa nakapin kay Party Music. Gusto kasi mga lalabs yung sipon ngayon, di ba? Kasi sobrang lamig. Ayan, Party Music di Jackie. I'll give you 5 banana. Parang na-atching ako, mga lalabs, hindi ako maka-atching. Party Music. Party Music. Have too much money. I am watching now Party Music.
Ayan. Zam Travel, mega love shout out. Ayan, meron dyan na pong jacket. Zam's Travel Vlog. Yan, palablab yung nakapin mga lalaw. Ned's Life, let's connect. Sabi niya, hey my friend, party music ni Jack, I'm done to you connect. Okay, Ems, I return now. Are you already connected to your party music? My main channel. Kisya na kayo mga lalab sa aking boses. Party music, I connect my main channel to you. Then I'll give you another 5 banana. DJ Dance Remix. Sams, ayan. Ems, mawalinta ng mama ng kanyang bahay. Ems, I leave more comments soon. Connect na po kaibigan, main to main po tayo, ayan. Ayan, dance na nakapin from Ned's Life TV. Ayan, Ned's Life TV na baba ng kanyang bahay. Songs done from party music. 41 tusok host from buhay ko. Ayan, migalab shout out. Buhay ko. Yan din si Life Hello from Party Music. Bigalabi shout out po sa lahat. Ims mga lagda vlog. Wait lang mga lalas, inom lang ko ng tubig ah. Pinauubo na. Just wait because I'm going to drink water. Gonna drink water mga lalabs. Just wait.
DJ Dance Remix. The best. Basta team Buyog, Gapauyog. Baldado, Disco Mobile. DJ Rodsky, the best. Basta team Buyog, Gapauyog. Baldado, Disco Mobile. DJ Rodsky, the best. Ayan, nagsilisan natin. Sino ba yung unang nagsusukli dyan? Mga lalang, pasensya na ha. Ayan. Minom lang ako ng tubig. Pinot ko na ata. Wala nagsusukli. Sino ba yung di nagsusukli dyan? Yan, uminom lang ako ng tubig. Ayan, Rob Manila natin lang. May ganang shoutout na loves. Do not wish hihi Philippines. Ano ba yun sabi niya? I-backread nga natin. Do not wish daw. Bikulan, Oragondan, full pack, may bakas po. Ayan. Sige Zam, babalikan kita na loves. Ayan, Royo, may ganang shoutout. O Royo, ayan. May jacket ka na lalabs, Royo.
Sinsya na mga lalong, uminom lang ako ng tubig. The Philippines is a wisdom I want to go. Ayan, lul. Buhay ang pangarap ko dan sa pwede ka magbakas. Ayan. Sabi nga, it's lady in white with black suit. Party music. Ayan, OFW lutong Pinoy in Canada. May galab shout out. Parang here. Ano lang ako lalabs, uminom ako ng tubig. Ayan, Sam. Babalikan kita lalab, Sam. Nagbakas ka doon kay Bicola ng Oragon. Sinsan yun ng mga nalabs yung boses ko, ayan. Mamaling Ratela, ayan, ang bumanang kanyang bahay. Si Party Music lang dinikitan ko na nagsusukli, ayan. Ayan, isunod kita dyan, ano, Sam Travel. Kay ano, kay Party Music. Alright, Mikasha Cuisine. Nasa work ka na ni Mikasha. Nakabulong pa din. Wala akong boses. Sinipon na ako nga. Mikasha. Menu ba to, Sams? Ayan, sige, balikan na kita sama sa aking main. On the way na on the way. Sa ano niya? Sa Hotel Namis, Bulong breakfast po tayo. Ayan. Wow, sana all. May pa-breakfast. Si Mikasha Cuisine may pa-breakfast. Marites Marshmallow Pamor. Si Marites. In-interview mo si Marites Syuhada. Ayan. Sana all binabalikan. Ayan. From Mikasha Cuisine. Di gaya ng ex ko di na bumabalik. Iniwanan ka ba, Mikasha? Ayan, Sams. Nabalikan na kita, lalaw. Nagbaksak ko dun kay Marites. Ayan, dan na ba kayo sa nakapin kay Party Music? Ayan, Mary Jo sa Miglab shoutout, tamsak host. Ayan. Salamat po sa patamsak dyan, madam. OTW Mikasha from Sam's Travel Vlog. Ayan. Buhay ko, nagawa ng kanyang bahay. Ayan, buhay ko dan from Party Music. Ayan, nagsusukli siya mga lalab. Si Party Music. Iniwan nga ako noong ikakasal na ako, biglang nagpakita siya. No? Nagpakita siya daw. Pakasalan ko, my goodness, hahaha, itchos lang. Uy, Mikasha naman, uy. Mikasha, may ano ka na asawa, di ba? Ikaw, bad ka. May asawa ka na eh. Ilan na ba anak mo, Mikasha? Hahaha, ayan. Mikasha, meron ka ng mga anak, di ba? Tawa tuloy si Mikasha. Yan, brother Mikasha, kamusta ka? Ayan. You know how to speak Tagalog, Party Music? You know how to speak Tagalog?
Etyos nga lang, ayan. Mikasha Kusindan Pulpak from Sams, ayan. 8 million in the house, mega love shout out, ayan. Pati channel, mega love shout out, ayan. Okay, sino ba yung susunod natin? Sams, baba ka ng bahay. Ayan, 11 million in the house, mega love shout out. Welcome to my channel, please, from Pati channel. Ayan, si Koy. You know how to speak Tagalog party music? DJ PJ. How you know Tagalog? Unik na kaibigan, main to main, ayan. Dan sa nakapin from Mary Josa, ayan, party music connect to Mary Josa. Ayan mo na yung channel, mega love shout out. Queen G Mark, ayan. Party music, di Jackie, mega shout out to you. Kilala mo siya, Mikasha? Ayan, Pati channel, naman ng kanyang bahay, Len Official Suklidan, ayan. My friends from Philippines. Party music, uy. Yap, member mo ata yan, Mikasha eh. Si Party Music. Ayan mo na yung channel, mega love shout out lalabs. Ayan, member mo pala yan. Kasi yung video ni mega love shout out Mikasha eh. Yung ano niya, yung oh hi Ate Mary po. Wow. How you know Tagalog party music? You have a Filipina girlfriend. Needs Life TV, ayan. Nagbawa ng kanyang bahay. Party music di Jackie, ayan. Lady Coach, nagbawa ng kanyang bahay. Pati channel, nagbawa ng bahay, ayan. Nating Dikit Needs Life from Mary Josa, ayan. Nasaan na pala si ano, nakalimutan ko na, oy. Ipipin ko si ano, si Sams. Ayan. Social distancing, ayan. Ayan, pasukli po Ems Mamalinta from Sams. Aileen Squigua pa, legit model idol. Hoy. How you know Tagalog? Filipino. How you know Tagalog? Ano? Party music. Ayan, Needs Life. Done to you from buhay ko. Ayan. Lady Coach na gumawa ng kanyang bahay. Ayan, meron sa mga lalas palablab. Pati channel nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, everybody on YouTube speak Tagalog. Ayan, dating dikit sa nakapin, damsak na lang. From Mary Josa, Pati channel dan from Lady Coach. Ayan, Pati channel connect to Lady Coach. Marami yung lamig dito sa UAE, mga lalabs. Yung mga tao dito may mga sakit. Ayan, husdan na po ako sa nakapin kay Sams Travel Vlogs. Ayan, Sams, balikan mo yung mga dumikit sa'yo. Arnaldo, mega love shout out. And Arnaldo, you have no moderator. Ayan, Sam, samahin mo ako ulit.
Wala, 3% na lang pala yung mobile ko. Ayan, sounds 88, 89, 90. Dalawa na lang po sa nakapin. Ayan. Dan buhay ko, thanks from Ned's Life. Ayan, Ned's Life nung ba ng kanyang bahay. Sams Dan from Party Music. Ayan, Pereira, nagbawa ng kanyang bahay. Arnaldo Pereira. Arnaldo from Party Music di Jackie. Wait lang muna, kunin ko lang yung charger. Palubat na yung mobile ko. Yan, chinerge ko lang. Mamamatay na. Ayan mga lalas, palablab yung nakapin. Ilan na lang sa kanya. I like the song Arnaldo. Ayan, from Party Music. Ayan, ano po, 90 ka na, Sams. Dating dikit po sa nakapin host. Ayan, Sams, pabalikan na lang si Mary Josa. Lalag, Sams. Sigipin kita, madam. Baba ka ng bahay. Saan na ba yung bahay mo, Mary Josa? Pa-jacket naman po, may jacket ka na. Ayan. Royo Channel, nandyan pala si Royo. Dikit ko na po sila host. Ayan. Sana yung link mo, madam. Ayan, Royo, paayuda naman dyan, host. Ayan, sige, Royo. Maglablab ka muna dyan. Yan, Mary Josa, madam. Nasaan na yung bahay mo? Ayun pala. Ilan na ba si 90 na siya, di ba? Si Sams. Ayan, Sams, gumuhit ka na. Royo Channel, ayan. Wait lang, lalabs, Royo. Ikaw sumunod ko dyan kay Mary Josa, dyan ka lang. Salamat sa pagbitay, lalas. Walang anuman po. Ayan. Ayan, palikit yung nakapin, mga lalabs. Tigitan nyo yun at nag-gilis yan araw-araw. Maraming ayuda dyan, mga lalabs. Kay Mary Josa.
Ayan, buhay ko, nagbabahay ng kanyang bahay. Muna yung channel, nagbabahay ng kanyang bahay. Ayan. Lady Coach. Nagawa ng bahay. Busy ako nakapunta ka house. Ayan. Oo, busy ka madam sa mga ano mo, prayer. Ang dami mo kasing premiere. Nakaano lang ako dun, naka-break. 1 hour break. Ayan mo na yung channel. Done to you. Balik to Lady Coach Explorer. Hindi na kita napin. Okay lang po yun. Alam ko namang busy ka. Ang dami mong ano premiere. Sunod-sunod. Ayan, Mary, thank you. From Lady Coach. Welcome, Lady Coach, from Mary Josa. Ayan, Nani Silva, bigalang shout out. Nani Silva. Yan, bigla shout out Nani Silva from Mary Josa. Paday ako singot. Nakakahiya, uy. Yan mga lalabs, maglablaban lang kayo dyan pa dikit yung nakapin mga lalabs. Nag-LS yan. Yan, Royo Channel, payo na naman mamaya lalabs, baka tapos ni Mary Josa ipipin kita ha. Ayan. May ano ko madam, dikit ko sa'yo, di pa ata ito nakadikit sa'yo. Wait lang. Mary Josa. Ayan mo na yung channel, nagawa ng kanyang bahay, Nani Silva. Nagawa rin ng kanyang bahay. Okay po, maraming salamat po and God bless you all. Ayan. Coffee po tayo dyan mga idol sa inyong lahat dyan. Ayan. Hindi magkape ka lang dyan, Royo. 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. 6:35 in the morning, Philippine time. Ayan, Royo, dikitan mo yung nakapin. Nag-eli siya araw-araw, Royo. Si Mary Josa.
Ayan, madam, dikit ko sa'yo. May bago akong gawa, dalawa. Madam Mary Josa. Hindi na ako magbakas. Ayan, Pindan from Party Music. Ayan, madam, dan na sa'yo si Party Music. Mary Josa, ayan. Dan na daw sa'yo si Nani Silva. Ayan, Ibs Malinta nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, madam, medyo sabihin kita ng dalawa. Yung bagong gawa ko. Nandun kayo sa nakapin, mga lalabs. Yan, punta tayo kay Royo. Nandiyan ka pa, Royo. Royo, nandiyan ka pa? Yan si Royo. Nandiyan pa ba si Royo? Royo Channel Vlogs. Nandiyan ka pa, Royo? Yan, natapos na, oy. Ayan, buhay ko. Buhay ko. Royo, nandyan ka pa, Royo. Wala nata si Royo. Umalis na. Ayan, thank you so much, Mudaing Channel. My new member, mga lalaws. Thank you so much, Mudaing Channel, lalaws. Ayan, Kuela TV, thank you so much, Mudaing Channel. Welcome to Bronze. Ayan, thank you so much, Mudaing Channel.
Host pa join po again. Ayan, Michael Arch, mega love shout out. Yan palablab sa aking new members. Simudayang channel mga lalabs. Elensky Vlog, thanks so much to ayan. Thank you so much po dayang channel. Inayos ko yan mga lalabs yung aking excuse me, yung price ng member ko kasi yung unang ginawa ko ay sobrang mahal. Hindi ko pa kasi alam kung paano gawin yung unang ano ba yung nilagay ko, 15 dirham. Sobrang mahal. So kagabi inayos ko siya, ginawa ko lang siyang 250. Ayan, sige po madam, mag-iingat ka po palagi dyan madam, God bless you. Ayan, handa na papasok. Ingat ka dyan madam, mag-face mask ka kasi meron ngayong bagong virus, di ba? Yung Omicron, mabilis siyang kumalat. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Yun nga, kinikwento ko pala yung yung nakaraan yung siyempre bago pa lang kasi ako, hindi ko pa alam kung paano gawin yung unang member pag 15 dirham. Sobrang mahal talaga. Pero kagabi inayos ko, ginawa ko lang 250. Ano lang yun sa Pilipinas, 12 14 1 dirham. Mura lang. Magkano ba yun? Wala pang 50 pesos. Yan, nakapin guys from Party Music. Yan mo na yung channel, connect to Party Music di Jackie. Huwayma Vlog, mega love shout out. Tamsak host from Huwayma. Ayan, buhay ko dan from Arnaldo. Pindan from Party Music. Ayan, muda yung channel, connect to Party Music. Dating dikitan from Party Music. Ayan, Michael Arch. Mo na yung channel, I will give you 2 banana. You have a big mansion. Ayan, 13 million. Inom ka lang gamot, host. Uso talaga yan ngayon. Ayan. Oo, meron akong paracetamol. Iniinom ko. Uminom ako kanina. Parang alam nyo kasi mga lalos, parang yung paracetamol dito sa abroad, hindi katulad nung sa atin. Kakaiba talaga yung gamot sa atin. Parang di naman tumatalab yung gamot dito. Iwan ko ba? Iba yung gamot dito. Diyan, meron tayong alaksan, di ba?
Yan, 10 million in the house. Mega love shout out. Dito pa naman mga lalabs. May sipon ka lang dito. Huwag talagang magpa-swab test at alam na. Sipon lang, uy. Nag-positive na. Mudaing channel, okay na. Bahay mo, pasokli na lang dito sa bahay ko. Ayan. From Huwayma. Ayan, Huwayma vlog. Nagmama ng kanyang bahay. Ayan, Mudaing channel. Connect to Huwayma vlog. Arnaldo OTW from Huwayma. Ayan, buhay ko, nagmama ng kanyang bahay mga lalabs. Palamlab yung nakapin mga lalabs si Mudaing channel. Ayan, buhay ko OTW from Huwayma vlog. Sorry, ayan. Excuse me. Ayan, Huwayma vlog OTW from Mudaing channel. Huwayma vlog tamsak to old friend from Mudaing channel. Ano sabi niya? Huwayma vlog, done with your full facts. Pasok clip po, ayan. From Michael Arch. Buhay ko, okay na bahay mo, pasukli na lang ha, ayan.
Ayan, Michael HW from Hawaii Vlog. Ayan, Donna Di Castro nagbawa ng kanyang bahay. Dan Pin, ayan. Mudahing channel connect to party music di Jackie. Ayan, buhay ko. Huwayma, ayan, from party music di Jackie. Huwayma. Dan pulpak sa nakapin, ayan. Mudahing channel connect to Donna Di Castro. And Donna OTW from Huwayma. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much sa inyo mga lalabs. Ayan, buhay ko nagbawa ng kanyang bahay. St. Mark. Ayan, Donna Di Castro. Dan pasukli na lang pag may time. Ayan, Huwayma nagba ng kanyang bahay. Huwayma Vlog.
Yan mga lalabs, hanggang ano lang ata ako. 5 minutes na lang mga lalabs. Bukas na lang uli. Ayan, may 9 million pang nanonood. Hindi na ako makahinga. Hindi na ako makahinga. Grabe yung aking sipon. Sabi niya, host, pamember ako ngayon. Yun po bang Batang Sandstorm? Sige, mag-member ka na last para bukas ibaba ka na ni Nightbot. Sige, i-member mo yung Sandstorm. Mura lang yan lalabs, 250. Magkano ba yung 250 sa Pinas? Calcue natin. Sandstorm. Ayan, 250. 2 times 14. 28 pala yung ano. 28 plus 28. Ayan, 56 dirham. Ay, 56 pesos. Something, ayan. Wow! Kay DJ Bumbong Ayan, Royo, kanina nawala ka. naman. Ayan, dan pulpak sa nakapin from Donna Di Castro. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Power, beats, go, beats, go. And Huway ma. Si Huway ma pala, baby pa yung bahay nito. Sige lang, buhay ko lalams. Magluto ka na dyan. Ayan, punta muna tayo kay Royo. Sabi ko kanina ipipin ko siya eh. Sige, extend tayo ng 30 minutes mga lalabs. Kasi grabe yung aking hindi na ako makahinga. Punta muna tayo kay Royo. Later I will add you mo yung channel for my Nightbot. So that tomorrow, Nightbot will drop your link every 10 minutes. Ayan, Shalom TV, mega love shout out. Hi host. Ayan, Shalom, meron ka na pong jacket lalabs.
Punta ka lalabs doon, makikita mo yung join button ko, click mo yan, ayan. Ayan, di ba sa pangalan ko yung Islands Key. Click mo yung join button. Ayan. Click mo lang yung join. Okay, maklik mo yung join button ko, ayan. DJ Bongbong exclusive. Sa baba ng pangalan ko yung Islands Key. May blue doon na join. Click mo lang yun lalabs. Pumili ka kung alin yung gusto mo dyan. Ayan. Wala pang 50 pesos. Nakita mo na ano, Waima? Yan yung blue button. Yung may nakasulat na join. Click mo lang yan lalabs. Sa baba ng aking pangalan. Ayan, Royo, bigyan kita ng 5, Royo. Dinigit ko na rin yung aking main sa'yo nung isang araw nagpalipad ka, di ba? Ayan. Dinigit na ako sa'yo sa main. Wow! Kay DJ Bongbong pala yan. Pa-share it naman. Ang kulit naman ng ano na to. May nakapasok na lang ako. Iambot, oy. Ang kulit niya. DJ Rodski, the best. Ayan, Batang Sandstorm. Nakita mo na yung aking yung sa baba ng pangalan ko yung kulay blue button dyan doon. Yung nakalagay na join. Click mo yan lalabs. Makikita mo doon yung click mo yung join. Yung join button lalabs. Batang Sandstorm. Doon ka magpa-member. Click mo lang yun. Para bukas imababa ka na ni Nightbot. Yan pangalawang dikit Royo. Na-atching ako, hindi ako maka-atching, oy. Ayan, dating dikit pero nang view na lang at thumbs up from Shalom TV. DJ Rodski, the best. DJ Rodski, the best. Basta Team Boyog. Nakita mo na Batang Sandstorm? Yung sa baba ng pangalan ko, yung may nakalagay na join na kulay blue. Click mo lang yun lalabs.
Ayan, OTW Batang Sandstorm. Baldado. Snowmobile. Oo, so nakita ko na hinahanap ko lang yung password ng account ko. Ayan, pasensya na kayo mga lalas. Sumisingot ako. Baka masingot ko yung lahat dyan. Ayan, Michael Rocha, may love shoutout. Ayan mo daing dan from Michael Rocha. Ayan, thank you so much. Batang Sandstorm. DJ Arky Remix. Ayan, thank you so much Batang Sandstorm lalabs. Okay na lalabs. Meron ka ng ano, badge. Ayan, 6:25 ka na, Royo. Dapat pala ginawa mo na lang ano. Ilan na ba yung bahay mo? Tingnan ko nga. Ayan, malaki na pala bahay mo. Yung WH mo, kumusta? Batang Sandstorm. Yung WH mo ba? Yung WH mo lalabs. Hindi ka pa bumuni. Batang Sandstorm. Sige, iyon na lang ibang malaki. Lapit na 3K. Yung laki na pala ng bahay mo eh. Ilan na ba yung ano mo, WH?
Ilan pa kulang Batang Sandstorm? Mag 3K pa lang. Sige, ano kita mamaya. Ipiplay kita araw-araw lalab, ha? ₱1,000 na lang kailangan mo. Ano na lang yan, mga 3 months. Sige, play kita mamaya, ha? Mag 3K na. Para ano, mamuni ka na. Si Kuya Jung hindi pumasok ngayon eh. Dahil kung piniplay yun lalabs, ayan, monetize na siya. Siguro meron din nagpiplay sa kanyang iba. Hindi lang ako. Tinulungan din ata siya. Nag-LS na siya ngayon. Hindi siya pumunta ngayon eh. Minsan 20, ganun lang. Ayan, 30 hours. Dapat ano ka, maka 100 ka sa isang araw para sa loob ng 5 months monetize ka na. Kasi ako nun, yung sa akin 5 buwan lang na monetize ako. Everyday may pumapasok sa akin 100. Kasi may nagpi-play sa akin. Marami kasi akong gadget Batang Sandstorm. Ayan. Kaya mabilis akong na-monetize. Hinay ko lang nag-play. Saka ako, araw-araw ako nag silent LS. Sige, Batang Sandstorm, tulungan kita lalab sa WH mo. Ayan, sana ma-monetize ka na para mag-LS ka na din. Sumibigan kita noon pa. Ayan, Bano Vlog, nag-love shout out. Yan, salamat naman dyan. Nakikita mo na pala ako dati. Salamat naman. Ano lang ako nun, nag-vlog, nagbibideo. DJ Dance Remix. Thank you sa damit na yan. Kung i-start ko to hanggang mamaya, maraming tao. Walang masipon ko kasi. Hindi ako makahinga. Nangingisda ako sa'yo lagi. Ayan. Sige, tulungan ka na Batang Sandstorm sa iyong WH. Araw-araw kita ipipin, ay i-play. Hindi kasi ako mahilig mag-post. Kung nagpi-play ako, kung tutulong ako sa isang tao, hindi ko kasi pinupost eh. Basta yung WH mo araw yan may papasok every 2 days i-check mo. I-play kita ng dalawang account ngayon yung dalawang computer i-play ko sa'yo.
Ay, ang dami pa ring tao. Makulit to si Arnaldo yo. Panay baba ng bahay. Ayan, Bano Vlog, mag-iingat ka. Thumbs up na po kanina. Ayan, Bano Vlog, mag-out na sana ako lalaw. Bukas na lang uli. 12, 1, 2, 3, 4. Ayan. Bukas mga 4 a.m. Pinas time, mag-ALS ako. Hanggang ako nag-ALS hanggang alas 5 ng 5, 6, 7, 8. Hanggang 9 a.m. Pinas time. Kaso lang ngayon, yung aking ilong hindi na makahinga. Ayan mga lalabs, siguro mag-out na muna ako. Muna yung channel. See you tomorrow, lalabs. Tomorrow, your name you will see every 10 minutes this night bot will drop your name, your link. Ayan, Shalom TV. Ayan, dahil pa rin tao. Sige, Batang Sandstorm ha, mag-out na ako lalabs. I-pray na kita ngayon. Naka-playlist ba yung mga mo? Tingnan ko nga. Ayan, naka-playlist naman pala. Bakit hindi mo siya pinagsama-sama sa isang may 6, may 3. Bakit hindi mo siya lalas pinagsama sa isang lang playlist lahat? Ito 6. Anim, 3. Ayan mga lalas, mag-out na muna ako. Bukas na lang uli. Kita-kits tayo bukas mga lalab. See you tomorrow. Kasi ako hindi na makahinga. Ako magsuob. Ayan mga lalabs, see you tomorrow. Mag-out na muna ako. Ayan, Batang Sandstorm, ibipili na kita lalaba. Sige na, magpaalam muna ako ha. DJ Rodski, the best.
Sige, bye-bye. See you tomorrow.